Good morning! Umagang kay ganda, si Jesus ang kasama. Welcome sa ating morning devotion sa araw na ito. And I am Pastor Edwin Abag, your devotion leader for today. Muli po, good morning! Umagang kay ganda. This has been negated by a biblical or some biblical story. Yields. I am completed. I am rich. Let the Holy Spirit be our guide. Smile na po dyan. O Diyos, buhay ay alay sa'yo, aking nakaraan. Iyong ikalwalhati, Jesus, sa lahat ng oras ko, papupurihan ka. Tanging handog ko sa'yo. Buong buhay ko'y iyo. Lahat sakit, lahat ng akin, inaalay kong lahat sa'yo, Diyos. Lahat ng sisit, pagbubunyi, ligaya't hagpis, nawa'y tanggapin. Diyos, buhay ay alay sa'yo, aking nakaraan. Iyong ikalwalhati, Jesus, sa lahat ng oras ko, papupurihan ka. Tanging handog ko sa'yo. Buong buhay ko'y iyo. Sa nakalipas, hatid ng bukas, panaginip na di ko makamtam, mga pangarap na inaasam, puso ko't kamay, taas kong alay. O Diyos, buhay ay alay sa'yo, aking nakaraan. Iyong ikalwalhati, Jesus, sa lahat ng oras ko, papupurihan ka. Tanging handog ko sa'yo. Buong buhay ko'y iyo. Anong maibigay na hindi mo inalay? At anong nasa amin na hindi galing sa'yo? Lahat ng ito ay pagkat para lamang sa'yo. Yan lang ba ang maialay, O Diyos? O Diyos, buhay ay alay sa'yo, aking nakaraan. Iyong ikalwalhati, Jesus, sa lahat ng
Good morning po! Tunay na ang Diyos ay mabuti sa bawat isa sa atin. Sabi nga po, God is good all the time, and all the time, God is good. Maraming salamat po sa araw na ito. Purihin ng Diyos na tayo muling magkakasama sa umagang ito upang pagbulay-bulayan ng kanyang salita, magbahaginan ng mga bagay na natutunan natin sa pamagitan ng ating pag-comment, at higit sa lahat mga kapatid ay ating maitaas at maparangalan ng Panginoon sa umagang ito. Mabigyan din ng kalakasang espiritual ang bawat isa at tayo magpalakasan sa umagang ito. Sa diwang ito, tayo po ay manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat kami sa iyong kabutihan sa bawat isa sa amin. Salamat po dahil sa mga bagay na aming naranasan sa umagang ito. Salamat sa panibagong buhay at kalakasan. Salamat sa magdamag na kapahingahan. Gayon din, Panginoon, salamat sa mga pagpapalang igagawad mo po sa amin sa araw na ito. Gabayan mo po kami sa aming pagdidevotion. Hiling namin ang salita mo, ang siyang maging kalakasan at pagkain spiritual namin sa umagang ito. Kami rin po ay nagpapakumbabang humihingi ng tawad at hinihiling na hugasan mo po kami ng iyong banal na dugo upang sa aming pagdulog sa iyong harapan na ito ay ikaw ay aming maitaas at maparangalan. At ikaw, Panginoon, ang siyang makita sa buhay namin. Hiling din namin, Panginoon, na itago niyo po ako sa iyong likuran at nawa, Panginoon, kayo po ang siyang mapapurihan sa mga pagkakataong ito. Ito ang aking dalangin sa pangalan niyo, aming Panginoong Jesucristo. Amen. Amen! Tunay na ang Diyos ay dakila. Tunay na ang Diyos ay napakabuti sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, meron akong tanong bago tayo magsimula. Minsan ba nararamdaman mo na parang ang hina-hina mo naman? Wala kang maiambag, lalo na sa mga gawain o sa mga activity ng church or halimbawa sa isang grupo. Dumarating sa buhay natin na minsan mga kapatid ay nakararamdam tayo na para bang hindi naman ata ako importante. Para bang hindi ata ako mahalaga at parang wala akong silbi. May mga pagkakataon na dumarating sa ating buhay na tayo ay nakararamdam o maaaring maramdaman natin ng mga ganitong bagay. Lalo na kung tayo ay napapalibutan ng mga taong higit ang kakayanan at ang talento sa atin. Lalo na kung tayo ay nasa loob ng isang iglesia, nasa loob ng isang opisina sa isang trabaho, pag ikaw ay napapalibutan ng mga taong magagaling, parang gusto mo na lang magtago. Parang ayaw mo nang i-offer yung kakayanan mo dahil feeling mo ay wala namang mabuting may bibigay yung iyong kakayanan. At minsan ay natutokso tayo sa aspeto na kung saan ay pinipili natin na wag na lamang tumulong or wag na lang maibahagi yung ating kakayanan. At hayaan yung mga tao na sila na lang ang gumawa. Minsan na nagiging katuwiran pa natin ay ano ba naman ang maihahandog ko? Ano ba ang maiaambag ko sa ganitong aspeto? Wala namang mababago kung ako ay maibibigay o ako ay tutulong. Sa ganitong aspeto, mga kapatid, minsan nakakalimutan natin ang katotohanan sa aspeto na ang Diyos ay nagbigay sa atin ng kakayanan. May iba't ibang kakayanan tayo at kahit na maliit yung ating kakayanan ay may malaki pa rin itong ambag sa atin. Ang sabi nga po sa John chapter 6 verse 5 to 14, ang sabi po sa ganito, sa NIV version, sa English po, ay ganito. When Jesus looked up and saw a great crowd coming toward him, he said to Philip, "Where shall we buy bread for these people to eat?" He asked this only to test him, for he already had in mind what he was going to do. Philip answered him, "It will take more than a half years of wages to buy enough bread for each one to have a bite, to have a bit." Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, spoke.
Here is a boy with 5 small barley loaves and 2 small fish. But how far will they go among so many? Jesus said, have the people sit down. There was plenty of grass in that place, and they sat down. About 5,000 men were there. Jesus took the loaves, gave thanks, and distributed to those who were seated as much as they wanted. He did the same with the fish. When they had all enough to eat, he said to his disciples, gather the pieces that are left over. Let nothing be wasted. So they gathered them and filled 12 baskets with the pieces of the 5 barley loaves left over by those who had eaten. After the people saw the sign Jesus performed, they began to say, surely this is the prophet who is to come into the world. Napakagandang kwento nito, mga kapatid. Napakagandang kwento na kung saan ay pinapakita ng Panginoon na walang maliit. Walang maliit sa paningin ng Diyos. Imagine that. Dun yung kwento po natin ay tungkol dun sa bata na may 5 tinapay at ilang pirasong isda. Napakarami ng mga tao. Siya po ay nagtanong, si Jesus Christ ay nagtanong sa kanyang mga disipulo. Ang tanong niya kay Philip ay, paano natin mapapakain ito? Ang sabi ni Philip ay, hindi kakasya kahit kalahating taong sweldo para mapakain ng mga ito. Ang sabi naman ni Andrew, meron ako ditong bata na meron dalang 5 tinapay, 5 small barley loaves, and 2 small fishes. 2 small fish. Pero ang sabi naman ni Andrew, pero kakasya ba ito? Ano? May mga pagkakataon na dumadating sa ating buhay na para bang tayo yung ganito. Gusto nating mag-involve sa gawain ng iglesia, pero parang wala naman akong may tutulong. Sila lang kasi yung may kakayanan. Ako wala naman akong kakayanan. Pakatandaan natin, mga kapatid, ang bawat isa sa atin ay may mahalagang bagay na maitutulong or may pagkakaloob sa kanyang paglilingkod para sa Panginoon, maging sa kanyang kapwa. Meron pong isang kwento tungkol sa isang mahusay na conductor. Ang pangalan niya po ay si Sir Michael Costa. Siya po ay nagsagawa ng isang pag-iensayo ng kanyang orkestra. At sa pag-iensayong ito, ay nakabuo po sila na isang napakagandang at mahusay na koro. Maganda at napakahusay na koro orkestra. Ganyan po, sa kanila pong pag-iensayo, nasa halos kalahatin na sila ng kanilang session, may mga tumutugtog po ng trompeta, may nagpapatugtog ng drum, mayroon pong mga violin, at iba't ibang instrumento. At ang mga makakanta ay kumakanta ng may napakagandang himig. Subalit, yung pong may hawak ng piccolo, na instrumentong piccolo, ay pabulong na nagsasabi sa kanyang sarili, ano bang mabuting magagawa nitong aking instrumento? Parang wala naman atang magandang may tutulong wala naman maganda akong may tutulong sa koro na ito. Kaya naisipan niya po, pwede na siguro na hindi ako tumugtog. So ganun po ang ginawa ng may hawak po ng piccolo. At ang kanyang iniisip ay ganito, wala namang makakapansin sa akin. Sa sobrang dami ng tao dito, sa sobrang dami ng instrumentong tumutunog, walang makaririnig sa akin na ako ay hindi tumutunog. Kaya itatago ko na lang yung aking instrumento, yung tunog ng aking instrumento. Kaya ang ginawa po ng may hawak ng piccolo ay inilagay niya po sa kanyang bibig yung piccolo, sa kanya pong at ang kanya pong ginawa ay kunwaring tumutugtog na lamang siya.
So habang ang lahat ay tumutugtog, siya po ay nagkukunwaring tumutugtog, subalit habang nakalagay sa kanyang bibig yung piccolo at minomostra na siya ay tumutugtog, biglang sumigaw si Sir Michael Costa, ang conductor. At ang kanyang sabi, "Tigil! Tigil! Itigil natin ito! Hindi ko marinig yung piccolo." Yun po ang sabi ng conductor. Bakit hindi ko narinig yung piccolo? Sandali! Tumigil muna tayo. Hindi ko marinig ang piccolo. Nasaan ang piccolo? Ang sabi niya ay, ang lahat ng instrumento ay aking naririnig, pero wala akong marinig na piccolo. Hindi pumapasok sa aking tenga ang tunog ng piccolo. Mga kapatid, may mga pagkakataon sa buhay natin na parang tayo yung may hawak ng instrumento ng piccolo. Na alam nyo ba, na kahit hindi tayo, kagaya nung tumutugtog ng instrumento ng piccolo, hindi lumampas sa pandinig ng pinakamahalagang tao doon sa may orchestra, yung conductor, ang kanyang tunog. At kanya pa rin hinahanap ang tunog ng piccolo. Mga kapatid, napakagandang aral sa atin yung kwento na ito. Na kung saan ay may mga pagkakataon sa buhay natin na feeling natin wala naman tayong may tutulong sa iglesia. Wala naman tayong may tutulong sa ating pamilya. Wala naman tayong may tutulong sa ating kapwa. Ang ating paggamit ng ating mga kakayanan para sa Panginoon ay napakahalaga. Yung maliit o malaki o maliit na ginagampanan mo or ginagawa mo or ang talento na ginagawa mo. At kung ito'y ginagampanan mo ng kabuuan ng mayroong kagalakan, ito'y isang malaking kagalakan sa ating Panginoon kung ito'y iyong ginagawa. Gawin natin ang lahat ng ating makakaya, maliit man o malaki, dahil ang pinakamahalagang tao ay nakatingin sa atin at yun ay ang Panginoon. Lalo na ngayon sa panahon ng pandemya, huwag nating sabihin wala tayong maiaambag. Alam niyo po, na-appreciate ko yung ating mga kababaihan. Yung simpleng pag-comment po ng ating mga kababaihan, lalo na po pag may mga panalangin, may mga kababaihan po na nagko-comment na we will pray for you. Ito po ay isang malaking ambag po. Yung pong mga bagay na ginagawa niyo po para sa ating church, yung inyong pag-share ng ating mga videos. Minsan baka iniisip ng iba na hindi naman ito malaki yung may tutulong nito. Hindi po totoo. Maliit man o malaki yung iyong ginagawa. Lalo na kung ito ay maliit, malaki po ang naiaambag nito. Balikan natin yung teksto. Si Simon po, si Philip at saka si Andrew. Si Philip po, ang sabi niya ay, paano natin mapapakain ito? Ang sabi, si Andrew may dalang, may kasamang bata na meron dalang tinapay. Pero kanyang sinasabi ay ganito, how far will they go among so many? Minsan, meron tayong ganitong damdamin na iniisip natin na wala naman akong maiambag. Gasino na itong aking maibibigay. Gasino na itong aking maitutulong. Kapatid, ano man po ang ating ginagawa,
ay malaking tulong sa gawain ng ating Panginoon. Yung pong simpleng pag-comment natin, naalala ko yun, pag-comment, pag-share, pag-like, yun pong, alam nyo po, yung inyong pag may mga, ito, devotion po natin ngayon, pag nagpupuso po kayo, yung na parang ang daming lumalabas na puso, alam nyo po, ang laking bagay po sa amin nun. Natutuwa kami pag ang daming puso. Yung ating pong pag-share, pag i-share nyo po yung mga videos natin, everyday po, yung ating morning devotion, yung naimbag adamag, yung ating dawn prayer, yung ating mga worship service na i-share nyo po. Hindi po yun simpleng bagay. Isang napakalaking ministeryo po ito. Isang malaking ambag po ito para sa gawain ng Panginoon. Yung atin pong pag-message sa ating mga kapatid, kung ikaw ay merong kakilalang may problema, yung simpleng hi, hello, or yung simpleng pagsabi lang ng andito kami, alam niyo po, isang malaking bagay po iyon para sa mga taong tinutulungan natin. Naalala ko po, meron tayong membro dito dati, nung mamatay yung kanilang anak, ako po ay kasama nila na nasa isang ospital po. Sa Metro po. Sa Metro. Hindi ko ho alam, umiiyak po yung mag-asawa. Nahihirapan sila dun sa sitwasyon ng Hindi ko alam kung ano ang itutulong ko. Pero ang alam ko, kailangan nila ng tulong. Sabi po nila, Pastor, okay na po. Naipag-pray ko na kasi sila. Ang sabi na, Pastor, okay na, pwede na kayo umuwi, magpahinga. Anong sabi ko, hindi. Dito lang ako, kahit na nung uupo lang ako dito, kahit anong klaseng bagay na pwede kong maitulong, sabihan nyo lang ako, andito lang ako. Alam nyo po, nung nag-share na sila, na-appreciate nila yung andun lang ako, na nakaupo lang ako. Isa palang malaking tulong para sa kanila. May mga pagkakataon, mga kapatid, sa gawain natin sa Panginoon, nagiging kagaya tayo ng may hawak ng pikulo. Itatago na lang natin yung ating kakayanan, ipapasa natin sa iba. Dahil ang ating kaisipan ay wala naman tayong maitutulong. Kapatid, ang aking hamon sa atin ay alisin natin ang ganitong kaisipan. Maliit man o malaki ay isang malaking ambag po para sa gawain ng ating Panginoon. Huwag mong isipin na wala kang maigatutulong, wala kang magagawa. Lalo na sa panahong ito ng pandemya. Isang malaking tulong sa amin, yung ating mga kapatid na paglinggo, dawn prayer, nagpapadala ng kanilang pagkain. Parang simple lang. Ang lagi nila pong sinasabi ay, napakasimple po niyan. Alam niyo po, tuwang-tuwa kami na inyong mga lingkod. May mga bagay sa buhay natin na akala natin ay walang halaga. Pero kung titingnan natin, ito ay may malaking ambag para sa atin. Sa pagtatapos po, nais kong ibahagi sa inyo ang isang tula na sinulat ni M.S. Londes. Ang sabi po sa tula ay ganito: You have a part to a play. Ito po yung title. Each one of God's children has a special part to play. Whether it big, whether it great or small, we are need every day. If your part seems very small, don't feel you're insignificant. Don't feel that you can offer much and you wouldn't make a difference. Though you're tempted to give up and let another take your place, remember, God gave you your gift and you cannot be replaced. And this gift that God has given, He longs for you to share. You're just as important as anyone, so don't be in despair. The only one who matters most is watching for your part.
with much anticipation and excitement in his heart. So do not disappoint him by not taking your cue. Though you think it unimportant, this part is made for you. Don't let God walk away with a disappointment heart because you felt so unworthy of your very special part. The part that we've been given isn't based on size at all, but rather on the abilities and the gifting of the Lord. For each part is important to make the whole thing work. So do your part with enthusiasm and know that you have worth. Mga kapatid, tandaan natin, mahalaga tayo sa harapan ng Panginoon. Ang iyong maliit na kakayanan ay malaking kagalakan sa ating Panginoon kung ito'y iyong gagamitin sa kanyang ubasan. Pagpalain tayo ng Panginoon, tayo ay manalangin. Salamat po, Panginoon, sa mensaheng aming tinanggap. Basbasan mo po kami at patuloy na ma-encourage na gawin, Panginoon, ng aming mga bahagi bilang iyong mga lingkod sa iyong ubasan. Hiling namin, Panginoon, na patuloy ka na mangusap at manguna sa bawat isa sa amin. Dalangin din namin, Panginoon, na taglayin namin ang lakas ng loob na aming ibahagi ang aming kakayanan para sa iyong kaluwalhatian. Sa diwang ito, Panginoon, kung kami may mga kapatid na nagnanais, Panginoon, na tumulong para sa iyong gawain, subalit nauunahan ng hiya at takot. Panginoon, bigyan mo po ng lakas ng loob ang aming mga kapatid na ito at magbigay ng kanilang panahon, oras, Panginoon, para sa iyong gawain. Sa anumang simpleng kaparaanan, Panginoon, alam namin po ito ay mahalaga para sa iyo. Sa diwading ito, aking pong itinataas sa inyo ang aking mga kapatid. Sa anuman, Panginoon, ang kanilang layunin, naisin, planuhin sa araw na ito, ang aking pong dalangin ay ang inyo pong pag-iingat sa kanila. Ilayo niyo po ang aming mga kapatid na ito sa anumang uri ng kapahamakan, karamdaman, at bigyan mo kami, Panginoon, na maayos at magandang kalusugan upang hindi po kami mahawa ng karamdaman. Higit sa lahat, Panginoon, pagpalain mo po ang mga bagay na pinagmumula ng aming ikinabubuhay. Patuloy mo kami, Panginoon, pagpalain sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan mo po, aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. God bless po sa ating lahat. Salamat po sa inyong pagsama sa amin sa umagang ito, sa akin sa umagang ito. At dalangin ko po, magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo sa ating umagang kay ganda, si Jesus ang kasama. Every Tuesday po, ako po ang inyong makakasama at patuloy din po nating suportahan araw-araw ang ating morning devotion na ito. From Monday to Saturday, ang ating umagang kay ganda, si Jesus ang kasama. Kita-kita tayo next week and always wear your smile. Smile naman dyan. Bye! God bless!